try ko, tipeng isang cellphone ko, yung iPhone 12 Pro. Na joke lang. Para at least isang birahan. Kung ino mo, isang pasokan. Isang kwentuhan. Tayo na lang magtitingin ng comment. Sige. Yung link daw, link project. Bago yung bata mo. Yung link. Low back mo. Yung charger dun solo. I'm going to share. Ayan, i-share niyo po muna, guys. Wait. Ulam selling. Again, no, ito po ay hindi naka-monetize. Hindi ko pagkakakitaan. Yung mga nangyayari ngayon sa Toro family because it was painful to us, sa amin dalawa na mag-asawa. Okay? I just speak for the truth. Nothing but the truth. Ngayon kung magpapakote kayo, ready ako dyan. Wait lang ha. Grabe, bilis dumami ng viewers. Mami okay, pa. 3.1K. Hindi siya ma-share, be. Wait lang. Share nyo sa ano? Ako. Ano? Okay. Ay, ito okay na, okay na. Okay na. Babasa lang. Tutubig. Oh, ba't naka-thumbnail si tatay nakangiti? Ay. Hindi yung thumbnail mo, ikaw eh. Okay lang. Ba't si Mama nakalagay? Ano si Mama? Si Mama ka, diba? Diba si Mama? Bago na yun. Okay. 4, 5, 4. Ha, daming chismosa. 5, 4, 3, 2, 1. Go. Umiyak, umiyak, Mama. Bangers check. Light check. Sound check. Cigarette check. Dukan na yung comment. Okay, kaya syempre may dalawang dami account na naman ang nag-dislike. Eh, wala tayong magagawa doon. Dislike pa mo. Ganun talaga, hindi naman natin lahat mapi-please. May mga talagang taong mga kulang sa bakuna o expired yung bakunang naturok sa kanila. Okay, magsasalita na siguro ako, no? It's 4,312 watching right now. At alam ko naman na ito naman ay masisave. Isisave po namin ito dito sa aking YouTube channel. Hanggat maaari ho talaga kinukontrol ko po magsalita dahil pag ako po ang nagsalita talagang may madadamay, masasabi ko yung totoo, paano masasabi yung simula, pero dahil may posibilidad na maglegal kami nila Tony ay magtitira ako ng alas. Hope you understand. Pagtitira ako ng alas. Hindi lahat ng alas ay dapat ilapag sa isang
sitwasyon, kailangan magkikip ka ng alas sa laban sa buhay. Okay? Baka sabihin nyo scripted, pinapanood ko lang yung sarili ko. So, ito na po. Medyo blurred daw, hindi naman kayo masyado makita. Anong gagawin? Sa akin malinaw. Alam nyo, ang problema ko sa mga vlog, hindi na po kami mag-a-adjust sa inyo. Baka mahina ang internet nyo. Oh, internet nila. Internet nyo ang may problema. Malinaw ko sa amin kahit chine-check namin, no? Okay, malinaw din sa akin. So, ibig sabihin, internet nyo po ang may problema. Hindi po sa amin. Dahil malinaw siya. So, ang comment sa live chat. Sa internet nyo, hindi sa internet po namin kasi napakalinaw po ng internet namin. Okay. Ikaw, Angela Daria, puking ina mo ka, kung di ka makapaghintay na ulol ka, layas! Lumayas ka dito, putang ina mo! WWE live pool pan. Sabi hack dog, pakinamin. Ano yun? May nag-comment, WWE live pool pan, hack dog, pakinamin. Sino yun? Pan, ano yun? Ano yun? Hack dog daw, sabi niya. Pero na naka 720 yung ano, resolution, malinaw na. Okay, yeah, malinaw na. Dapat sa FB na lang nag-live. Wala kayong pake kung sa namin gusto mag-live. Hindi kami mag-a-adjust ko sa inyo. Kayo mag-a-adjust sa amin. Paubos na yung load nila. Okay, ito na. Paubos na load nyo. Hindi ko na problema yun. Pwede nyo naman panoorin ulit pag nagkaroon kayo ng free load. Okay, ito na. Okay. It's nag-start lahat to. Actually, 2x2 eh. Yung gulo. Doon muna tayo sa gulo ni Tony at Rob. Okay? 2x to nangyari. First, hindi nila pinaalam sa akin dahil talagang si Tony ang ugali niyan, ayaw niya magpapa-stress ng ibang tao, lalo na mga mahal niya. Okay, nalaman ko to nung hindi ko makontakt si Tony after Christmas. 2 days yun, nag-alala kami. Bigla na lang siya umalis, nag-PM sa akin si Rob, na si Tony, hindi ko makontakt, ganyan, ganito, ganyan. Hanggang na-track nila si Tony, tapos namatay yung tracking. So, to make the story short, 2 days nawala si Tony. Na lahat ng Toro family that time ay worrying-worry. Even us. Hanggang si tatay na hindi na nakatiis kasi nakikita niya stress na ako. Nag-PM na siya. Ay, nag-text ka, no? Kay Tony na kung ano yung pinagdadaanan mo, let us know. Anak ka namin, nag-aalala kami sa'yo. Nag-open ata si Tony noon, yung that time na nabasa lang niya, yung text ni tatay, dun lang siya nakipag-communicate sa amin. And then, nag-usap sila ni Rob. Nagkaroon na sila ng problema that time. Okay? At yung problema na yon lumalim pa. Dito na tayo sa New Year's Eve. New Year's Eve, dapat dun kami sa Las Piñas, sa bahay nila, Tony. Pero, syempre, may mga orasyon ako dito sa bahay at celebration tuwing papasok ang bagong taon, hindi kami pumunta. At salamat sa Diyos, hindi kami pumunta. Dahil kapag pumunta kami doon at nalaman ko ang lahat, siguro criminal na ako ngayon. January 1, 3 a.m., tumawag sa akin si Bully. Video chat. Tumagal lang to ng 1 minute. Nasa kaupo siya sa may inidoro, iyak siya ng iyak. Ang sabi ko, bakit? May gusto siyang sabihin sa akin, pero hindi niya masabi. Sabi ko nga, bakit? Anong nangyayari dyan? Kaya ako kabado na. Lasing na lasing si Bully that time. Biglang may kumatok noon sa ano, alam ko si Marie yun eh, kasi boses ni Marie, Bully, gumagano si Marie. Kinansel niya. Di na ako mapakali noon, it was
3 a.m. Sabi ko, may alam ko may ibang ano eh. Pinipm ko sila, hindi sila sumasagot sa akin. Tinatawagan ko sila, hindi sila sumasagot sa akin. So, around 12 ng tanghali, nakita, ano tawag na natawag si Marie, kasi nagising ako that time, 2 p.m. ata yun. Yun na, nakausap ko na si Marie. Ang sinabi lang ni Marie sa akin, Nay, ngayon lang ako hihingi ng pabor sa'yo, kailangan ka namin. Pumunta ka dito, hindi namin pwede, natin pwedeng pag-usapan dito sa telepono. Pumunta ka dito personal. I canceled our celebration for January 1. Tumakbo ako sa Las Piñas at doon nalaman ko ang lahat. Nag-check-in si Tony, si B, at yung ibang kasama niya, yung mga sinama niya that time, sa isang hotel malapit sa Las Piñas, para makahinga si Tony. Nung nalaman nila na sabay ako ng Las Piñas, sinabi ni Tony na hintayin mo ako. Hinintay ko si Tony. At iisa-isahin ko ang issue niyo ngayon. Nung dumating si Tony, wala akong ginawa kundi yakapin siya ng mahigpit. Kasi alam ko kailangan niya yun sa mga panahon na yun. Doon tayo muna kay Bully. Again, ako, anda na ako kung ididemanda niyo ako, pero katotohanan ang sasabihin ko sa inyo. At ang libel, hindi nagpa-prosper yan kapag katotohanan ang inilalabas ng isang tao. Hindi ko hangarin na siraan kayo o ano paman, pero dahil karapatan din ng mga taong sumusuporta sa inyo, disregard na ang mga basher na malaman nila ang totoong ganap. Kailangan ko sabihin lahat ito. Again, hindi naka-monetize itong live ko. Walang ads itong live ko. Hindi ko muling pagkakakitaan itong live na to. I speak here as a mother and my husband as a father of Toro family. Especially Tony and Marie. Okay. Bully, alam ko at naintindihan ko ngayon, nung tumawag ka sa akin, may sasabihin ka sa akin. Hindi mo matuloy. At nag-PM ka sa akin lang na sorry na ilasing lang ako. Kasi during that time, kinausap mo si B. At masakit para sa amin ni Tony na sabihin mo na baliw na si Tony. Nababaliw na si Tony at gumagawa na lang ng istorya para guluhin ang Toro family dahil sa kakaparitoke niya. Ganong kasakit yung kay Tony? Saksi ako kung gaano nyo, kung gaano kayo minahal ni Tony. Saksi ako kung paano niya nila binayaran ang pagkakautang mo para mag-move on lang ikaw. Ang FB mo, pinagamit yan kay originally kay Papi yan, pinagamit sa'yo para magbumpa. Dahil walang hinangad si Tony, kundi ang matulungan kayo. Kaya please don't play a victim here. Sabi mo nga nung nagpaalam ka, saludo ako sa'yo doon sa video mo na nagpaalam ka na Kemi, umiiyak ka. Na life is will go on. Okay, dahil tutuloy mo ang buhay. Pero huwag naman expense of maraming dramas. Okay? Maraming dramas na ang napapasama ay si Tony na. This morning, bago ko ilabas na dapat kagabi, kaya lang, marunong ako ng salitang respeto. Respeto sa taong mahal ko na nagpaalam ako kay Tony. Ano sa akin si Tony na nag-usap nga daw kayo at umiiyak ka. Tama ng iyak, Bully. Kasi hindi lahat madadaan sa iyak. Magpakatotoo ka. Magpakatotoo ka in the sense na hindi lang para kumita ng pera. Magpakatotoo ka bilang kaibigan at magtanaw ng pagmamahal. Huwag na ng utang na loob ng pinagsamahan ninyo ni Tony. Ina rin si Tony. May pinoprotektahan si Tony, may pinoprotektahan ka rin kundi ang mga anak nyo. Pero be fair enough. Be fair enough. Kung paano ka gumawa ng istorya sa loob ng Toro family during New Year's Eve.
kung bakit nagkagulo-gulo that time. Sayang. Sayang na ang pinagsamahan, sayang. Alam mo si Buri, malambing sa akin yan eh. Kaya sinasabi ko nga sa inyo kung tutuusin, pinakinggan ko eh. Pinakinggan ko lahat eh. Pinakinggan ko, tinimbang ko bago ako magsalita eh. Pero, aanoyin mo yung labing, puro ka plastikan. Bash me all you want, wala akong pakialam. Demandan nyo ako, wala akong pakialam. Okay, pangalawa. Kent. Sabi ko sa'yo, drop name ako eh. Itigil nyo na ang pagdodroga. Ilang beses binigyan nyo si Odie, tinutuksin nyo si Odie para sa droga. Itigil nyo na yan dahil walang kayo hinatnan ang buhay nyo dyan. Ngayon, dinahamon kayo, demanda nyo ako ng libel at hahamunin ko rin kayo ng drug test. Drug test na hindi ko kuhanin sa iye, kundi drug test sa puricle ng buhok. Na kahit isang buwan, dalawang buwan pa kayong hindi na nakagamit o tatlong buwan na hindi nakakagamit, ay madidetect pa rin. Yun ang gusto kong laban. Kung didemanda nyo ako ng libel. Kahit ako gumastos dun sa test na yun. Dahil sa pagdodroga nyo, nasira talaga ang samahan. Alam yung ayaw na ayaw ni Tony yan. Ayaw na ayaw niya kasi na tumutulong, tinutulungan niya kayo pero hindi nyo inaalagaan ang pangalan niya. Alam nyo sa sarili nyo niya, kayo ay mga kilala na. Hindi lang dun eh, kundi para na rin sa sarili nyo eh. Tandaan nyo, walang nagdodrogang umasenso ang buhay. Walang nagdodrogang nakamit niya ang pangalan niya dahil nagdroga siya. Itigil nyo na yan, parang awa nyo na. Okay. Vince. Alam ko nandyan ka during the time ng si Tony ay gulong-gulo. At alam mo, Vince, kung gaano kita kamahal. Kayo lahat halos. But please, don't take advantage to the situation. Let the fate tell. Hayaan natin ang tadhana ang kumilos. To Rob, alam ko minahal mo si Tony ng buong puso. Alam ko minahal mo siya sa aspetong ayaw mong mawala siya sa buhay mo. But please, be man enough to fight for her. Be man enough na ikaw naman ang bumuhay sa kanya. Be man enough na pangalagaan mo ang mga kinikita ni Tony. Pangalagaan mo ang future ni Tyrone niya. Ayoko ng ano dito, ayokong magsalita ako ng gaguhan eh. Alam mo, pigil pa ako ngayon eh. Dahil may mga pinoprotektahan pa ako eh. Lalo-lalo na si Tyrone niya eh. Pero be bad enough, anak, na kapag bumalik yung pagmamahalan niyo, magkaroon ka naman ng konkretong plano para sa mag-ina. Magkaroon ka ng konkretong plano para sa buhay at kinabukasan nila. Hindi natin pwedeng sabihin lagi na pera lang yan, kikitain yan eh. No. Pinaghirapan ang bawat sentimo na pumapasok sa bank account ni Tony. At least, Rob, give them a time. Bigyan mo ng oras ang asawa mo. Bigyan mo ng oras ang anak niya, ang anak nyo. Magbigay ka ng oras sa kanila. Napakahalaga ng oras sa isang relasyon, Rob. Alagaan mo si Tony. Protektahan mo siya. Protect her. Alam mo sa punto na... Sa punto na kinuha ko si Tony that time, November 1, January 1.
No, my dear. Wala, I feel na hindi na secured story sa sarili niyang pamamahay. Hindi na siya secured sa bahay niya mismo na siya nagbabayad. Huwag niya paramdam sa tao yun. Wait. Ayoko lang magkaroon ng ano, intindihin niyo ang bawat sasabihin ko, no? Huwag niyo i-bash ganito, huwag niyo i-bash ganyan, dahil they have their own reason eh, bakit nangyari ito. Ito, reason ko to bilang isang ina. Bilang isang ina. Ang pagiging isang ina, hindi lang yan sa dugo. Mas matindi ang isang inang isinilang mo sa puso mo yung anak mo. And sorry to Marie and Tony, ako ang pinili niyong maging nanay niyo. Ito ako eh, bilang nanay. O na, stop na, tama na. Kung di niyo kaya magsalita, ako magsasalita. Pero again, nag-iiwan ako ng alas. Ako ho, sa totoo lang, kung halimbawa lang na ano na madurog si Tony sa pagsasalita ko, kaya ho naming mabuhay. Mabuhay na hindi aasa sa kita ng pagbablog. Teka lang, hihinga lang ho ako ah. To say then na Vince, thank you dahil you protect Tony sa mga oras na wala si Rob, and thank you Rob dahil binigyan mo pa rin ng pagkakataon na mabuo ang pamilya nyo at tanggapin ang mga pagkakamali at pagkukulang mo despite sa mga nangyayari. Kanino na ba ako? Tapos na ako kay Ken, kay... At Ken, ito nga pala, huwag na tayo maglokohan dito. Ang daming nakakita, nakarinig nung aalis si Tony that time, gano'n mo binaksak yung sasakyan ni Tony? Na parang nag-aamok ka. Don't play a victim here. Alam natin nangyari nung gabing yon na nag-check-in kayo ni Bully. At binigyan pa kayo ni Tony ng pampa-check-in nun bago mag-decide si Tony na paalisin na kayo.
Don't play a victim here. Dahil ang biktima dito si Tony. Tumari! Hanggang kailan mo kukonsintihin ang mga maling desisyon, anak ng kapatid mo? Alam ko, nauunawaan ko, ate ka. Dugo ka. Pero anak, hindi matutuwid ang isang pagkakamali ng pananahimik lang. Ng pag-oo lang. Sorry again, Tony and Marie. Ako ang naging nanay niyo. Pinili niyo maging nanay. At kung sa pagsasalita ko, masaktan ko kayo, patawad na agad. Pero people knows, need to know the truth. Hindi man lahat ay madetalye ko. Dahil may mga sensitibo pa. Pero at least malaman nila kung ano talaga ang nangyari. Kung bakit ka nag-decide to. But to Marie, I salute you. I salute you bilang isang kapatid ni Tony. Alam ko yung pain na tuwing tatawag ka sa akin, iiyak ka. Dahil alam ko yung bawat bato ng maling salita, ang maling kwento sa kapatid mo, ay dinudurog ka. Same as with me. Same as with us. Sa'yo, Jansky, magkikita tayo. Maghaharap tayo. Sa tamang lugar. Sa tamang lugar. Sa tamang panahon. Pero alam mo, ganong kamaawain si Tony. Despite of what happening, ikaw pa rin ang editor niya. Pero yes, galit ako. Pero tinitingnan ko pa rin yung aspeto na katulad kay Tony na sino ba ako para mag-desisyon eh. Hindi naman ako ang biktima. It's not about sa haba o ikli ng pinagsamaan. It's all about the respect, trust, and love to each other. Sa'yo, Papi, isa ka sa mga pinagsasabihan nito ni bullying ng mga shits niya kay Tony, but yet, hindi mo sinabi kay Tony. Sabi ko sa inyo, kung may problema kayo sa isang tao, normal mapag-usapan nyo ang isang tao sa isang pamilya o sa isang grupo, normal yan eh. Pero yung paulit-ulit yung pinag-uusapan, yun ang hindi normal. Kasama nyo sa bahay, pinapakain kayo sa palad niya, binibigay ang lahat ng gusto nyo, eh nakakaputang ina talaga. Labas ka, labas. Labas ka. May mga tanong ba dyan? Bago ako pumunta kay Tony. Tanong daw sa harap. Magyan daw. Tama, parang dagat naman kasi. Isa-isa lang naman yung ano yung... Ganon kasakit kay Tony na pag-usapan nyo siya na nakapatalikod na hindi lang isang beses, dalawang beses, tatlong beses, apatang beses, sampung beses, kundi paulit-ulit yung ginagawa since naman nagkaka-meeting kayo at sinasabi ni Tony kung ano ang mga gusto nyo sabihin, sabihin nyo sa kanya ng direkta.
And hindi nyo pwedeng i-deny to dahil lahat yan naka-record. Yes, ako nagputos. Siyempre, tasabihin na mga abogado nyo, pag in-upload nila yung wiretapping, o kahit mag-wiretapping kami, kaya namin lusutan yan. Okay? Kahit mag-wiretapping kami kung kinakailangan, pero yan ay nire-represent sa korte, hindi sa SOCMED. Meron na kayo siguro nagawa na ni Tony sa inyong lahat. Nagawa na ni Tony na matulungan niya kayo in sense of pagtutulungan kayo in popularity. Nagkaroon na kayo ng kanya-kanya yung sahod sa YouTube na pwede nyo pagsimula, pero please lang, tama na ang drama, huwag nyo nang gamitin si Tony at ang pagpapaalisan nyo ni Tony sa Toro Family just to earn subscribers, just para sa views. Gumawa kayo ng content ng makatotoo, gumawa kayo ng content na positibo na tatanggapin ng mga tao, hindi yung content para gumamit ng ibang tao. Kung talagang kayo, lahat kayo, kung talagang mahal, totoong sinasabi nyo at hindi lang popularity at mula sa puso nyo, mag-content kayo ng inyong mga saloobin na hindi kayo nagmo-monetize. Okay, tsaka kaya ko yung ati. Unang naman nagawa nyo. Alam mo, ang toxic ng Toro Farm, sa nag-comment ng Toro, mas toxic ka po. Kasi normal lang to, huwag tayo magmalinis dito. Lahat ng pamilya may issue. Ito pa kayang hindi magkakadugo, nagsama sa isang bubong. Huwag na tayo magplastikan at magagawaan at magululan dito. Lahat tayo may issue sa pamilya natin, baka mas matindi pa mga issue nyo sa pamilya nyo, nakadugo nyo pa. Si DJ Cha, hindi ako. Okay. Kay DJ Cha, hindi ako magko-comment dahil si DJ Cha umalis at nagpaalam ng maayos kay Tony. Ngayon, kung magba-backfire siya sa sarili niyang pinsan, ay kayo na po ang huhusga doon, hindi na kahit sino man. Okay? Uli, tatanungin nga pala kita. Tama ba nayayain mong mag-drug si Papi? Sabi ko sa inyo, demanda niyo ako. Sasagutin ko lahat sa korte yung with witness and evidence. Hindi ako tanga at hindi ako baguhan sa SOCMED. Nauupo dito live at titirahin kayo na wala akong hawak na ebidensya na pwede ko i-represent sa court. Ngayon, tatanungin kita, Bully. Siyempre, magla-live ka mamaya with monetize. Makaulit eh. Oo. Totoo ba? Sakit, no? Nasasaktan din ako eh. Kasi, siyempre, kahit pa paano si Bully, napamahal din sa akin eh. Kailang nalaman ko to eh. Ba't kailangan mo magyaya magdroga si Papi? Yan ang isang dahilan, malaking dahilan, kung bakit si Tony mas gugustuhin pa niya maghiwa-hiwalay kayo kesa magkaroon ng Toro Farm na ikasisira din naman niya ng pangalan niya, ikadadamay ng mga inosenteng bata dahil sa mga droga-droga na yan, putang ina. Sabi ko sa'yo, ahamunin ko kayo eh. Ahamunin ko kayo, idemanda niyo ako, pagkatapos sa demanda, abogado ko na ang bahala na magkakaroon tayo ng drug test. Hindi ihe. Kasi madaling mabura ang drug sa ihe. Nakukunin sa pulikel ng buhok nyo, na ilang hibla ng buhok. Dahil yan,
kahit na naka, naka 3 months, hanggang 3 months, 4 months, or 5 months ka pa na hindi nakakagamit, eh makikita pa rin ang residue dyan. At, bago nyo ako demanda ng libel with moral damages, patunayan nyo muna may mga moral kayo. Tama na ang drama po. Alam mo yung ano, yung di man lang na kayo magkabalikan as Toro family, no, that is child abuse. May ikay inis na. Okay? And then ito, para rin sa mga finances na din nyo, nagtatransaction ako, di ba, habang nagla-live, ganun lang talaga yun. Alam nyo, regarding naman doon sa mga finances na mga naiwan nyo, buli ibalik mo na yung cellphone ni Tony na pinahiram niya sa'yo. And to Kent, pakibayaran na rin yung utang mo kay Papi kasi kailangan ni Papi para sa anak niyang si Happy. Alam niyo yung mga obligasyon niyong naiwanan at nakikiusap po ako na ayusin niyo, ibalik niyo nang tama. Bago kayo tuloy mag-iwahiwalay. Bago kayo tuloy mag-iwahiwalay. What if one time ang gawin niyo na lang mag-close door meeting kayo with Tony, kayo mga Toro family, hindi mag-ayos kayo mag-iwahiwalay na wala nang gamitan. Wala nang gamitan, wala nang iiyak, wala nang drama, wala nang ganito, wala nang ganyan, wala nang nawawala. Kundi huwag kayo maggamitan. Maghiwa-hiwalay kayo ng maayos na mag-content kayo. Mag-content kayo ng inyo. Pangalawa, buli alam mo kung gaano kami nahal ni Tony na ultimong yung Facebook na yan na may 400 plus na followers ay hindi sa'yo. Kundi yan ay originally kay Papi. Kay Papi, ibalik mo na rin. Ano ka ng ano, ng... Na sarili mo ng iyo, na alam mong solidong iyo, be. Payong ina yan. Para at least walang maibabalik sa'yo na, ay, hindi naman ano yan, ganyan, ganyan yan. Teka lang ha. Bago mag-ano kay Tony. At sa'yo, Tony, tama na. Tama na, Tony, yung pagmamahal na, na binibigay mo sa mga tao na pulido. And don't expect anything in return to them dahil hindi lahat ng tao ay may katulad ng puso mo. Huwag mo paulit-ulit hayaan saktan ka. Huwag mong paulit-ulit hayaan na durugin ka. Tandaan mo, you represent Tyronia. Tyronia, nire-represent mo ang magiging buhay at paningin ng tao kay Tyronia. Ikaw ang nagre-represent nun in the future. Mag-focus ka kay Tyronia, mag-focus ka sa karir mo. Tama na yung paglugmok mo ng ilang linggo, tama na. Bumangon ka na. Ayusin mo ang dapat ayusin. Kontrolin mo ang puso mo. Kontrolin mo ang sarili mo na ma-fall out of love kay Rob at ma-fall in love sa iba. Kontrolin mo muna. Give a chance na maayos niyo pa to at kapag hindi nag-work, so be it. Bitaw. Huwag niyong i-please ang gusto ng mga tao. I-please niyo ang sarili niyo. I-please niyo ang kung ano na sa puso niyo. At sa mga supporters nila Rob,
at ni Tony mismo sa akin nang gagaling. Muli silang nag-usap ngayon. Okay? Muli silang nag-usap ngayon last Sunday through Makagago. Nag-usap sila at ngayon finifix nila ulit. Hindi tayo sure kung okay, kung magiging okay o hindi magiging okay yung kalalabasan. But lahat tayo hopefully maging okay. Lahat tayo yan ang gusto na yan eh. Pero in case lang po na hindi sila maging okay, irespeto niyo po ang desisyon ng bawat isa. I-desisyon niyo po kung ano ang kaligayahan nila. Kasi tayo kung talagang mahal natin ang isang tao, ang unang iisipin natin yung magiging kaligayahan niya. Paabot niya ang tubig. Again, hindi to naka-monetize. Hindi to pagkakakitaan kasi sabi nga nung ano nag-comment kanina na i-monetize na lang kasi talaga po ang YouTube na to ay parang dagdag tulong lang po yung kikitain sa mga beneficiaries namin na pinakikemo, pinadadialysis namin, pinag-aaral po namin at iba pa pong nabibigyan natin ng tulong na itinatag ang pangalan natin. Ito po ay galing sa inyo ang kikinikita po namin sa YouTube. Kaya hindi namin pwedeng kamkamin, kundi kailangan ay ibigay din po namin sa nangangailangan ang kita namin dito. Kaya sinasabi ko kanina, kikitain pa ang kikitain ko, pero hindi ko kayang pagkakakitaan ang nangyayari ngayon sa Toro Farm. Tandaan niyo po, kung ano man po ang kalalabasan at consequence ng paglalive ko, handa po ako. Handa po ang pusong ina ko na harangin lahat para sa anak ko. At sasagutin po namin sa korte yan. Tiyakin nyo lang ang abogado nyo, may napanalo ng kaso. At kung may napanalo ng kaso, hindi jaywalking ito. Huwag niyo akong inuurat sa mga abogado na yan. Sabi ko sa inyo, sanay ako dyan. Sabi sa inyo, mga matitira lang sa Toro Family. Okay, ngayon sa Toro Family ay... Andun pa rin si Mike, Micah? Sino pa ba? Mikay? Siyempre, inaayos pa namin si Rob. Si Vince, inaayos pa rin namin. Si Jansky, editor pa rin. Papi yan. Si Papi, syempre nandoon. Ay, malay nyo, may mga biglang pumasok. Pero ako, i-record ko nga, Tony, sa susunod, i-record mo drug test. Ako nang gagastos yung pulik sa buhok ang kukuhanin. Sabi ko sa inyo, kapag ako ay nag-live talagang, alam mo, pigil pa ho ako nito. Shoutout sa 26K na nakikinig. 13. Huwag tayong magmalinis dito, husgahan nyo man ho kami, di husgahan nyo, may magagawa ba kami? Wala naman kami magagawa, at least hindi kami nagbabasa ng comment, sayang effort nyo. Kahit itag, ngayon after this, kahit itag ako sa mga comment na mga taong lalabas sa dami account, eh putang ina nyo, hindi ako magbabasa. Bahala kayo sa buhay nyo. Ubusin nyo lahat ang SIM sa buong Pilipinas. Kagagawa ng dami account para birahin kami, wala kaming pake. Shoutout din sa 99 dislikers. Asan? O, shoutout din sa 99 na nag-dislike. Mga taong pinaglihis sa kortal. Mga taong sana pinutok na lang kayo sa kumot ng mga magulang nyo. Alam mo, Rob and Jen, paulit-ulit tayo, umpisa mo yung live ko.
Hindi ako mag-a-adjust sa'yo pa ulit-ulit na kwento. Isisave ko to. Na-explain ko na kung bakit nag-iwalay si Rob at Tony. Okay? Ano pa naman? Nalala pa si B, si ano pa naman? Akala nila wala. Ah, si B? Oo, yes. Si B, si Abiono, syempre. Si Odi, kay Odi. Kuya Odi, si Marie. Actually, alam niyo, huwag kayong mag-alala. Kasi si Tony, alam mo, magpapa-audition yan kapag nabuo na ulit yung tiwala, ay yung sarili niya na magtiwala ulit sa iba. Okay? Pero ngayon nga, ang i-re-require ko nga sana kay Tony, eh kung may papapasok ulit siya, eh ano natin ng drug test. Alam mo yung mga nagtatanong po dito, na-explain ko na po lahat, and read between the lines na lang ang gagawin nyo, magtatanong pa. Magkakain po tayo siyempre, ng iodized salt. Siyempre, hindi lahat-lahat. Ibo, itasabihin. Siyempre, may mga sisaylang part. Yes, siyempre, mag-iiwang ka ng alas. Para in case na magkaroon ng kortihan, edi may hawak kang alas. Na, kasi ganito yan, okay? Naiintindihan po namin kayo na lahat ng buong kwento ay gusto nyo marinig. Actually, itong sinabi ko sa inyo, 1/4 na lang ang natitira sa buong kwento. 3/4 nito ay nilabas ko na. Okay? Ngayon, yung 1/4 na yon, yun yung mga bagay na i-represent namin sa korte. Tiran nyo naman ako kami ng alas pag nagkalimandahan. Sana maunawaan nyo yun. Kayo, nakikinig lang po sa mga nangyayari, nanonood sa mga nangyayari sa amin. Kami po may posibilidad na humarap sa korte. Andun ho ba kayo sa korte? At pwede nyo ho ba isangga ang sarili nyo sa korte kapag inilabas kayo 1/4 ng buong kwento? Makontento na tayo sa 3/4. Detalyado na yan, no? Diba? Hindi naman ho kayo ang mamumblema, hindi naman ho kayo magbabayad sa abogado in case, kundi ho kami. Sana yun na lang, respect ka. At least kato pa, nung nagkaroon kayo ng ibigay. May din naririnig ka naman ikaw na magsabi. Oo nga. O, hindi yun. O, sabihin mo. Diba? Naririnig. Si tatay kasi mahihain yan eh. Yung gusto niya yung ikaw na lang magsabi, my dear. Sada, hijas, hindi ako ho galit. Galit na galit ako sa mga nangyayari. Alam niyo si Yaki, actually yan, pinag-aralan ko ang strategy ni Yaki. Si Yaki, kada may mangyayari sa Toro family kasi nga jo, pangit siya. O yan, walang libel yan, Yaki. Kahit magdemandahan tayo, talagang pangit ka. Bukin ina, ang libel papasok yan pag siniraan mo ang isang tao na walang katotohanan. Eh, pangit ka, yun ang totoo. Diba sabi nga nila, ang katotohanan na magpapalaya sa'yo. Yaki, pangit ka! Sawsawero ka! Malaya ka na. Ganun lang. Si Yaki walang gagawin kundi sumausaw lang na sumausaw yung batang yan. Wala na siya eh. Wala namang ano. Walang bilang. Ba't magbibigyan pa natin ng bilang, di ba? Magagamit mo pa. No, ala Myra, okay lang ako, chill lang pa yan. No, I'm okay po. Eh sa akin pa, may nagsabing butanding, may nagsabing Dabiana, may nagsabing mataba, lumba-lumba, balyena. Walang alaybil doon. Totoo, yun eh, mataba ako nang gagawin ko. Yung mga baby fats ko pa ba? O yung matatandang taba ko pa ba sa katawan na mag-a-adjust sa mga sinasabi nila? Siyempre, hindi. Tanggapin mo yun. Totoo yun. Yun eh. Ba't ako mag-a-ano ng libel? Eh, totoo naman. Ang libel, papasok yan kapag walang katotohanan.
Di ba? Ano yan? Ano yan? Ano yan patingin? Hindi ko nabasa. Di ba? Yun lang yun. Anyway, sa lahat ng issue, again, sabi ko nga ready na ako. Tony, sorry. Kasi ang worry ni Tony, Nay, baka masira lalo buhay nila. Nay, pero I think kailangan nila ng action bilang isang ina ko na matuwid sila in SOCMED since sila naman ay nagpapalapat sa SOCMED, nagpapaawa sa SOCMED. Kumbaga naloloko yung tao sa SOCMED, doon tayo sa katotohanan. Ay, saan sinabi ko kay Tony? Basta totoo kahit ikasira mo, aminin mo. Aminin mo. And people will love you sa ganyang paraan. Kasi naging totoo ka. Masira ka man, kung katotohanan yon, at least nasira ka sa katotohanan, hindi sa kasinungalingan. Ako, sa mga nakakakilala sa akin talaga, kahit na ikasira ko pa, ikabaksak ko pa ang isang bagay, inaamin ko po kapag totoo. Pero pag hindi, edi puta, magbanatan tayo. Ganun lang po yun. Sana rin maunawaan nyo rin, dahil nakasaksi ako kung paano nalugmok si Tony dahil sa pagmamahal niya sa mga nakasama niya sa buhay. Nakita ko ang bawat iyak, ang bawat hipit ng yakap niya sa akin bilang isang ina. Dahil sa mga durug na durug po kami. Hindi lang namin pinahahalata kay Tony. Ang hirap po kasi ganito eh. Yung durug kami mag-asawa pero kailangan namin mapakitang strong kay Tony dahil umaamot siya sa amin ng lakas, kumakapit siya sa amin. Paano siya kakapit sa bisig namin? Nitong nung mga araw na dapa siya, kung alam niyang walang tibay yung bisig na kakapitan niya. Ganun lang po kasimple to. At sa inyong lahat na gumago kay Tony at may planong pagkaisahan si Tony, eh putang ina niyo pong lahat, gawin niyo na po now na. May mawawala kay Tony, may papalit. Sabi ko lahat, hindi namin mapiplease. Pero husgahan si Tony o kami ng below the belt, ay iba na ho yun. Unang-una, wala ho kayong karapatan na gawin iyon sa amin dahil kami ay sa totoo lang. Shoutout sa 30K na nanonood. Alam mo, isa pa to eh, okay? Isa pa to eh. Ang nangyari kasi sa kay Rob at kay Tony, nagkaroon ng sulsulan doon sa loob mismo ng Toro family. Nandun yung puntong, ang betrayal na pinost ni Rob ay hindi para kay Tony yon. Ang pinost ni Rob na betrayal, according to Rob, na sinabi sa akin na nag-usap kami, para doon sa mga taong walang ginawa kundi sumulsul sa kanya dahil sahuran sila. Medyo nindin si Tatan. Bakit sa akala nila na wala si Tatan? Si Tatan, syempre, nandun pa rin. Sa ngayon, yun lang po muna, yun lang po ang aking masasabi. Sorry kay Tony, sorry kay Marie, at kailangan ko kasing i-real talk kayo para at least kahit paano, yung pagiging nanay ko ay magampanan ko sa inyo. At yes, nag-live ako. Hopefully na ito na yung huling live ko. Nag-live ako. Hindi para kumita. Then again, hindi ito naka-monetize. Walang ads to. Nag-live ako. Okay. Nag-live ako para sa ano, para sa... Nag-live ako para malinaw ang kailat sa issue. Dahil I know naman, naiintindihan ko yung mga kumukudang chismosa na may karapatan din po kayo para hindi kayo mga pasadilim. May karapatan din naman kayo malaman kung ano yung ganap.
yung totoong ganap. At ito yung totoong ganap. Sinabi ko na lahat sa inyo. Wala akong pakialam kung huhusgahan niyo ho kami, ako, ay wala ho akong pakialam sa inyo. Unang-una, hindi naman ho, ang pagbablog lang po yung pinagkakakitaan namin. Pangalawa, yung mga post ni Daddy Rob, ay gusto kong ipaliwanag sa inyo. O sige na, magda-drop name na ako para na may mga chismosa na sumunod na maligo muna, eh magkaroon naman ng justification. Ang betrayal po na post ni Daddy Rob ay para kay Jansky. Isa siya sa main reason. At nagkawata-kawata. Alam mo yon, kung gano'ng kabait si Tony, ginawa ka na ng katarantaduhan, ginawa ka na ng kagaguhan, kababuyan, pero still, inisip niya pa rin yung magiging kabuhayan nyo. Lahat. Actually, lalahatin ko na. Tapos at the end of time, kayo biktima, si Tony ang ano, ang suspect. Kaya puking ina yung lahat. Di totoo yun. Tapos may nag-comment, bakit daw lahat ng Toro family ay kumalas na kay Tony. Ganito, may something ba kay Tony? Yes, may something sa kanya. Kasi ginagago na siya, okay lang sa kanya. Natauhan yung tao, di lahat sila alis. Yun lang. Standby lang kayo at baka biglang may madulas sa bibig ko. Masabi ko yung one port. Mabasabi ko pa yung one port. Na natitira. Tapos sabihin namin, bahala na abogado namin mahirapan. Oo, pag nakutik ako. Alam nyo, may saltik din ho ako. Minsan ako tira, pasok din. Papi Galang, napakabobo ni Inay. Tingnan mo nga kung rigid tong account na to. Hindi, iba yan. Okay, napakabobo ni Inay. Bakit live pa bobo mo, Inay? Papi Galang, na... Dami. Dami account. Okay. Na dami account, napakabobo ni Itay. Bakit live pa bobo mo, Inay? Unang-una, puking ina mo kang dami ka. Internet ko ang ginagamit ko, ako nagbabayad. Pangalawa, putang ina mo kang gago ka rin. Kung bobo po ko, ano pa utak mo, ampaw. Pangatlo, makikichismis ka na nga lang, ang dami mo pang kuda. Kang ina, pero nanonood ka pa rin sa bobo. Kundi ka ba naman tanga? Kanina ito gano'n. Ito pa, isang ikiklear ko, okay? Walang relasyon si Rob at Bully. Diyos ko po. Alam mo nga itong nangyari sa Toro family, actually, ang nangyari dito, ang dami. Nagkaroon bigla ng kapangyarihan ng dawalang kristal. Marami ang naging writer na parang mapamarta si Celia. At ano ba to? Baka mapamarta si Celia at mga sikat na writer. Putang ina, dinaig nyo pang Star Magic sa pelikulang bumubuo sa isip nyo. Wala pong Bully at Rob at all. Okay? Walang relasyong Bully at Rob. Okay? Putang na, lumalabas yung one port, ha? Natitira. Standby lang kayo, sabi ko sa inyo, eh. Ano yung comment? Inilover tabo kami. Pag nalover kayo, hindi ko nakasalanan yun. Abang-abang na sila. Yes, alam mo, napaka-ano, generous ni Tony. Kaya, alam mo, sa totoo lang, minsan naaabuso na siya. Si Papi ay nasa isang bahay ni Tony. Kasama, syempre, si Harvey, yung pinsan ni Tony, kasi mag-jowa sila at may happy. Si Mikay,
Ah, doon kasama rin ni Tony. Alam niyo sa akin, no, doon sa mga pangalan na nadungisan ko sa araw na to, na kung pagdungis man ang isang katotohanan, suportahan niyo pa rin po sila. Mahalin niyo pa rin sila. Alam niyo kasi, ang tunay na pagmamahal sa isang tao, mapasokmed man to o hindi, yung pinaka-lowest point ng ugali niya, yung pinaka-pangit na ugali niya, yun ang una niyong mahalin sa isang tao. Yun lang yun. Ang hirap na bagay, pero yun ang tunay na love. Mag-anak doon naman si Bonifacio, matapang. Ano no? Ang anak ko si Bonifacio, matapang. O, nasabi ko na yung dapat na sabihin na, yung sa akin lang yung 149, inireserve ko na sa korte. Okay? Sabi ko nga sa inyo, sa lahat ng laban ng buhay at lahat ng statement, hindi mo ilalapag ang lahat. Pwede mo ilapag yung toong pangyayari na yung 3/4 at yung 1/4 is puro evidence kasi yun. Okay, puro evidence yun na kahit ilapag ko naman dito, hindi makakatulong. Again, hindi rin naman ho kayo ang haharap sa korte in case madibanda sa inay, kundi ako. Ilang count ng libel yun? Tatlo yung siniraan ko ba? Hindi ko naman siniraan kasi katotohanan. So, walang libel, I think. Sabi nga sinabi ng lawyers ko, lawyers, so it means hindi lang isa, hindi lang dalawa, hindi lang tatlo, limang lawyers ko yun sa team ko, ng legal team ko talaga na kapag ganito may binibenga ako kahit politiko, ay tinatawagan ko muna sila at sinasabi ko yung statement. Siyempre yung mga yan, yung lawyers na yan, hello sa mga attorneys ko. Ito real talk lang tayo ha, mga attorneys. Sasabihin, may labang ka. Ganun naman ang lawyers. O ito yung huwag mong sasabihin para may labang ka. Eh kahit na mapapano, hindi ako abogado, may alam ako sa batas. At alam ko naman kung paano to lulusutan o paano to ilalaban pagdating sa batas. So yung 1/4 na yon, kung talagang mahal niyo kami, ibigay niyo na lang sa amin yung 1/4 na yon para sa korte may harap namin. At tiyak na magpapapinto mga to at magigigil to pag nakita yung counter namin. In case sa labanan kami, eh magpo-post yan sa SOCMIT, maniwala ka kayo. Yun lang yon. Again, ayan, Toro Family still a Toro Family. Kami po ay patuloy po na magkukontent. Itong pagla-live ko ay napag-desisyon na namin nila Tony na ito'y tapos na at tatapusin na po namin ang lahat ng usap-usapan since sasabi ko na po kung ano yung mga naging ganap. Okay? No more tagging kung may umanash. No more tagging pag may nagsabing tangina tong matandang balyay na to, ang yabang. No more tagging. Expect ko na po mangyayari yan. Baka ilimera to, ganyan-ganyan. And no more tagging. Pakakailaman ko ang dapat kong pakailaman dahil at the end of time, ako rin naman po ang angyayakap po sa pamilyang ito. Ako rin naman po ang nanay nila na hihingahan nila kapag sa mga oras na hindi na nila alam kung antong tama pa ba ang laban sa mundo. Kayo mga putang ina niyong mga basher, thank you po sa inyong pagsuporta, pambabash sa amin, paggamit ng mga dummy account para mabash kami at mahal na mahal po namin kayo. Totoo lang po, sa sobrang pagmamahal nga po namin sa inyo, gusto na namin hanapin yung liwanag para maturo po ang daan patungo sa liwanag. Doon po magkakaroon kayo ng katahimikan. Yun lang, lahat ng pamilya normal na magkakatalo-talo, normal yan, lalo hindi magkakadugo, nagsama-sama sa isang bubong, normal yan. Ang hindi normal dito ay siraan mo ang tao or magkaroon ka, mag-trigger ka sa mga taong nagmahal sa'yo ng parang kadugo mo at kumukup sa'yo. Yun ang hindi normal. Yun yung pangit doon. Sa totoo lang po, kay DJ Cha, message ko, Cha anak, alam ko naman na nabasa ko rin naman yung mga text ni Cha kay Tony. Dugo is dugo. You know, come what may, alam ko naman kay Tony, hindi niya rin matitiis kasi nga dugo yan. So, spare na natin dito
si Cha, dahil wala naman siyang sinasabing against kay Tony, at wala naman siyang dapat sabing against kay Tony. Yung editor natin bago? Okay. Para, ba't kailangan madamay siya? Hindi naman siya nadadamay ah. Tumawag sa kanya yung editor niya. Tumawag sa kanya yung editor. Baka madamay siya. Okay, hindi na alas. Sisisi raw siya ni Bully. Ba't sisisiin siya ni Bully? Ano ba pakialam natin doon sa bagong editor? Diba? Yung bagong editor, huwag kang magmangamba. I will protect you kasi wala ka naman sinasabi sa amin. Ikaw naman Bully, ba't naman... Binuli pa. Bully, huwag mo nang tawagan yung bagong editor namin na editor mo rin. Kasi walang sinasabi yung tao. Trabaho lang yun, nadamay mo pa. Ba't kailangan na naman sisihin siya? Unang-una, basang-basa na namin yung pagkawala mo kuno. Tony Fever nga, ika nga eh, di ba? Basang-basa na rin namin yung revelation na magaganap dahil alam natin pareho na yun ay scripted na bago pa kayo pinaalis ni Tony. Alam natin lahat yan. Diba? Alam natin lahat yan na para ma-hype ang ano, ma-hype ba na ipapakilala mo yung bata. Alam naman natin lahat yan. So, ba't kailangan sisimi yung bagong editor? Trabaho lang yun. Hindi ko pa nga nakikilala yun eh. Nakaka-chat lang yun sila Franz eh. Sila George eh. Pag magpapa-edit ako per edit eh. Ba't kailangan sisihin pa yun? Ngayon ko nga lang napansin, in-unfriend mo ko eh. Di okay lang. Kasi masyadong napupuno na rin yung friend list ko ng mga friendship. Okay, again. Kayo na ang bahala. Sabi ko sa ngayon, live eh. Hindi mo makakat. O, katulad niyan, dumating si Franz. Sinesenyasan ako na yung editor nga daw tumawag at tumawag sa kanya si Bully. Tama ba, Franz? At sinisisi siya? Huwag kailangan mo sisihin yung tao na nagtatrabaho lang. Eh, wala namang pakialam yung mag-edit lang yun ng video at kailangan bayarin yung video yung ine-edit niya. Bayad ka na ba? Di ba hindi pa? Bayaran mo na. Ano, Franz, ilan? Ako rin, hindi pa rin bayad. O, honest ako. Kasi ang gusto niya, every 30th of the month, ang ibayad ko sa kanya. O. Or... Okay, gusto niyo real talk. O. Oo, si Marie at Odie sila. Oh, tapos na. Okay na ba tayo doon? Oh, gusto niyo ulit ang real talk. Oh, si Vince at Tony, muntik na ma-fall in love sa isa't isa. Oh, ano pa? Putang ina. Dahil nga doon sa comfort, doon nga nagulang si Rob. At doon sa financial aspeto na nagalaw yung pera na dapat hindi galawin. O, okay na. Edna. Na laging walang oras. Si Rob kay Tony, yun yung punto doon. Pero ngayon inaayos niya. Lahat naman niya maaayos yan. Na sana nandun pa rin. Nandun pa rin yung suporta niyo sa kanila. So, huwag niyo sisisihin si Vince, ba't ganito? Huwag niyo sisisihin si Rob, ba't ganito? Ganun lang yon. It's simple as that. Kasi alam niyo, ganito yan eh. Ang isang tao, ako halimbawa, si Nestor wala. Tapos yung taong lagi nagko-comfort sa akin, imposible hindi ka magkaroon ng feeling kung tayo mag-ipokrita dito. Either isa sa inyo magkakaroon ng feeling sa isa, or either both sa inyo magkakaroon ng feeling sa isa. Tigilan niya nga ako sa ano, tigil-tigilan na nga ako sa mga ka-ipokritahan na kala niyo, hindi mababaho mga tae natin lahat. Dihusgahan nyo kami, pero ang importante ngayon, na-realize nila na hindi pala. Na-realize nila na kailangan pa ng chances. Na-realize nila na i-work out pa. Ngayon, kung hindi mag-work out yan,
Eh di so be it, ibig sabihin hindi sa kanila, wala silang walang dapat sisihin sa kanila. Magiging mutual understanding sa kanila yon na hindi na pala mag-work. Pero it's still nagtatry sila, di ba? Hindi para sa inyo na gusto nyo maging magkaroon ng Rob and Tony. Hindi dahil sa gusto nyo, dahil gusto ng mga puso nila, gusto ng sarili nila. Yun lang yun, we don't work out pa rin nila. Na sana nga lang magkaroon ng konkretong plano si Rob para sa pamilya niya. Dahil nung minahal niya si Tony, dalawa ang minahal niya. Dalawa ang pinapasok niya sa buhay niya. Wala pa yung It's 1-4. Sabi ko sa korte ko, ilalabas yun eh. Okay. Sila pa ba, Tony at Rome? I would say, yes, pero wino-work out nila pareho. Hindi pa man totally okay, pero yung pagpupush nila na mag-work out ito, is malaking na pong chances yon. Or kung di man maging chances yon, so be it. Irespeto natin sila. Unang-una, hindi naman po kayo ang kasama 24/7 sa loob ng bahay ni Tony. In case na hindi sila maging okay o maging okay, sila rin po pareho ang magsasacrifice. Shout out. May, de, yung 1-4 kasi puro evidence yun eh. Yung 1-4 kasi puro evidence talaga yon na hindi nire-represent sa SOCMED, kundi sa ano yung korte, sa tamang lugar yan. Diba, hindi, kasi ganito yan eh. Ito yung sinasabi kay gagawing hold eh. Alam niyo yon, yung gagawin ni hold kay Tony yung katotohanan na pwedeng maglabas itong sila Bully, sila Ken ng katotohanan na to. Actually, may isa pang sensitibo talagang katotohanan dito, pero akin na yun eh. Sa amin na yun, sa korte na yun eh. Alam mo yung katotohanan na to na pwedeng gawing against kay Tony, eh puta, ilabas na natin sa SOCMED, dun din naman labas nito eh. Diba? Hindi naman yun eh. Doon lang tayo sa totoo. Sinasabi ko sa inyo kaya ayokong nagsasalita eh. Ayokong magsasalita eh. Dahil doon lang ako sa totoo. Doon ako sa nangyayari talaga. Yung walang Rudy Baldwin effect dito. Yes. Sabi ko nga ganun kay ano kay si MC Jansky ay still ay editor pa rin ni Tony. But still have limitation. Hindi na sila magkakasama sa isang bahay. True, ano lang true wife we transfer na lang ang pag-edit ni Jansky. Okay? Yun na lang. Yun lang yung masasabi ko doon. Okay? Pare-pareho silang gumawa ng katarantaduhan kay Tony. Pero si Tony, dahil nga syempre, kailangan ng hanap buhay ng tao, bibigyan pa rin niya ng hanap buhay. Yan ang sinasabi ko sa inyo eh. Sinabi ni Tony na wala siyang maririnig, na wala kayong maririnig kahit isang salita sa kanya kasi mahal niya kayo. Pero tinake advantage niyo yung kakayahan ni Tony. Ay, yung tinake advantage niyo yung kahinaan ni Tony na hindi magsalita sa SOCMED. Eh, putang ina... May nanay na siya. Pwede ba yon? Ilang beses ko hinawitan si Tony dito. Kaya hanggat sinabi ko, actually, dapat nandito si Tony sa tabi ko eh. Kaya lang, hindi na ako makapag-intay. Sinabi ko, Tony, ganito na lang. Magalit ka na sa akin bilang nanay mo. Okay lang ako. Pero sasabihin ko yung totoo. Kasi kaysa araw-araw nakikita ko na nahinuhold nila sa'yo yung mga bagay na yan, na nakikita, na apektado ka araw-araw sa bagay at higit sa lahat, nakikita ko araw-araw may drama, Diyos ko po Lord.
Alam nyo, hindi ko lang kay Tony kayang gawin ito. Sa mga tao, kilala naman ako ng mga tao eh. Actually, tumutulong ako ng legal na pamamaraan eh. Lalo na yung mga anak-anakan ko sa Sokmed, kahit hindi pa kami nagkikita, nagkakabanding eh, naape, o na ano na tulong, tumutulong po ako legal with private lawyers. Sa totoo lang, turing nyo akong nanay, tuturing ko kayong anak. Turing nyo akong putang ina, tuturing ko yung puking ina rin. Ganun lang yun. That's it, that's right. Mura ko ng mura, unang-una, pakialam nyo ba sa pagmumura ko? Ako naman mapupunta sa Epiero ngayon, kung halimbawa na gusto nyo mag-join, pwede rin naman. Pakialam nyo sa pagmumura ko. Hindi talagang slip of the tongue ko, yung talagang nagmumura ako. Pero ang mga anak ko, di marunong magmura, no? Yung dalawang professional kong anak. At yet, sabihin nila, hindi ka kaya kinakahiya ng, ano, ng mga professional mong anak? Hindi, proud pa nga sila sa akin eh. Dahil pag minura ko kayo, o minura ko ang isang taong close sa akin, ibig sabihin ganun, siya kahalaga sa akin. Ganun ko siya kamahal. Ano? Ano meron dyan? Deleted lahat ng video. Nino? Nino. Bakit? Or baka luma na to? Hindi. Baka ibang ano yan? Tama. Hindi, kausap ko si Rob kanina eh. Alam naman niya na talaga magre-real talk ako ngayon. Nag-sorry na agad ako eh. Alam problema dyan, mahal ako ni Rob. Mahal tayo ni Rob. Hi, Oscar de Guzman, puking ina niyo po. Sabi, malutong na. Tango na ako. Ano to? Nay, bigyan nyo ng title yung one-fourth na katotohanan. Ano kaya pwede? Tama na, mag-abang na sila sa susunod ng banata. Okay na kasi pag binigyan ko ng title ito, makukuha na nila eh. Huwag na. Ano na lang? Susunod. Hindi. Bulid nyo. Si Daddy Rob nag-comment, sinungaling ako. Paano saan ako sinungaling? Tingnan nyo ako legit yung account ni Rob na nag-comment daw. O, akin na, tawagan ko si Rob. Akin na isang cellphone ko. Ito. Tawagan mo si Rob. Ito yung Daddy Rob. Hindi ako nagsisinungaling. Totoo yung sinabi ko. Yung ina. Ano pangalan dito ni... Ano? Akin na, Rob. Akin na. Sa Facebook, Rob lang. Ah, sa Facebook ba? Andi yung number niya sa ginagamit na ano. Dito. Hello, Daddy Rob! Yes, hello. Ato si Rob, ha? Totoo naman, mga chismosa kayo. Sinungaling ba ako, anak? Yung videos ko na tuwala. Sa nag-comment na kung ang ginawin pangalan ko sa gumagawa ng mga story sa akin, gusto ko lang sabihin sa inyo na, sige lang, darating din yung karma sa inyo. Ano yung YouTube at naman? Pero kasi, isa lang naman talaga ang root nito eh. Isa lang naman talaga ang root. Pero siyempre, wala akong karapatan para dapat mo what is to talaga manggaling sa asawa ko. Siya talaga ang victiman. Dito ang o, sa putang ina, hindi ako pwedeng magsalita? Gago ka? Ay, siyempre, hindi ko lang sabihin, inay, siyempre ikaw na, nanay, Tony. Hindi ko lang sabihin, ayaw ko lang magkali lahat sa akin. Kaya tama na. Okay. Mahal na mahal ko kayo. Alam mo yan, ha? Love you na. Bye-bye. Love you, inay. Bye-bye. Baka nakapwede na. Clear na. Oh, huwag ina mong dami ka. Ulul! Ayaan mo sila kung idinilig. Kasi alam mo, yung Facebook ni Rob, ay yung YouTube ni Rob, hindi talaga siya ang may hawak nun, di ba? Sa YT, pinapa-ano lang niya, pinapa-edit tapos pinapopost, tama ba? Oo, yun ang pagkakaalam ko, di ba?
Aarambaros, buwak ang ina mo. Okay na, so bigyan na natin ng pagkakataon ang mga chismosa na magkaroon sila ng GC para sa mga ganap. Okay, alam niyo naman ang address ko. Alam niyo kung saan niyo i-send ang supwena. Hintayin ko po muna ang supwena niyo ng libel bago po kami gumawa ng hakbang. Maraming salamat po ulit sa pagsuporta niyo po. Ang lahat ng sumusuporta sa Toro Family, ang lahat ng umiintindi kay Rob, kay Tony, kay Marie, at sa lahat-lahat po dito ay nagpapasalamat po ako ng buong puso. Yon. Ito pa isa, may nangyaring senaryo pala pahabol. Okay? So hindi rin natin masisisi kung bakit nagkaroon ng ano na ang nagprotect talaga that time kay Tony dun sa isang insidente na yun nakasama sa 1/4 ay si Vince. Para hindi mangyari yun, niyakap ni Vince si Tony. Okay? Isa na yun dun sa 1/4. O yan, yan lang iiwan ko sa inyo. Pero anyway, lahat yun ay masyadong meron kasi kaming pa-court ni ano talaga, pinag-iisipan ko talaga na matindi. Meron kaming gagawin ng legal action in case, okay? I have 24 hours to decide sa akin ng mga lawyers ko. Anyway, kayo huwag natin masyadong husgahan si Vince kung bakit na fall in love siya kay Tony, at huwag na rin natin husgahan si Tony kung bakit muntikan na rin siya ma-fall in love kay Vince. At huwag nating husgahan din si Rob sa mga naging pagkukulang niya, kasi aral na itong mga nangyayari sa mga pagkukulang na nagawa ni Rob kay Tony. Okay? At sinasabi ko nga lahat yan ay mapag-uusapan at kung talagang mahal nila. Ang importante kasi ngayon ito yung guys, na-realize nila eh. Na-realize nila kung love ba to o concern lang to bilang kaibigan eh. Yun yung importante dun eh. At na-realize ni Rob yung pagkukulang niya kay Tony, kaya bumapilit niyang binabawi ngayon. Kaya nga, isabi ko kay Rob, magkaroon ka ng concrete na plan kay Tony. Yun lang naman yung gusto ni Tony, yung maramdaman ni Tony na I'm a queen. Na maramdaman ni Tony na, pwede pala akong hindi mag-content o mag-vlog isang araw kasi mabubuhay ako. Yun lang yun eh. Pero nakikita ko kay Rob, nagpupursige rin naman siya ngayon. Ngayon, tingnan na lang natin kung mag-work out. Okay, isa pang chismis, magkasama po si Rob at Tony ngayon. Pinipilit nila mag-work out at mag-usap ng mas insinan. Okay? Ngayon, sabi ko kasi, i-respect natin ang desisyon nila bilang mag-asawa. Dahil ito, ginagawa nila lahat na ang sinesentro na nila ngayon, ang Panginoon, at ang sinesentro nila na dahilan ngayon, at maging priority nila ay si Tyronia. So guys, yun lang po ang masasabi ko ngayon. Maraming salamat po kasi meron pa po akong appointment ng alas 5. Hindi nyo naman ako katulad ng iba dyan na chismis lang ang trabaho. Ako po ay magtatrabaho pa po ng 5 PM, so kailangan ko na po magpaalam. Muli, maraming salamat po sa inyo, sa inyo pong pagsuporta sa Toro Family. Ipagdasal po natin ang the best para sa kanila. God bless us all. Siyempre, nagsalita ako kayo, may magsasalita mamaya. Siguraduhin mo lang na hindi puro kasinungalingan, dahil mismo ako pupunta sa live mo. Kahit i-block mo ko, pupunta ako sa live mo. Ako pa ba, 5 ang cellphone ko? O sige, God bless us all. Bye! Ex nga mga ano, diba? Same. Oo. Same, ha? Paano ba? Ex ka, diba? Ito muna. Ma? Tagang, may pahabol pa. Nagkataon lang na nagkaroon na ng magtanggol. Pag umalis ako sa Toro Fan, paano na sila, Tony? Huwag kang ulul. Will Leeful Fan. Kaungguya mong buwang ina mo ka. Alam mo, sa totoo lang, putang ina, kahit walang vlog, kaya kong kumita ng pera. Ikaw ba, kung walang chismis, mabubuhay ka?
Maghugas ka muna ng puking mo, puking ina mo. Ba putang ina, nangangamoy na yan, nakakadira. Kung gusto mo, bibigyan kita ng feminine wash o skin fuel, laklaki mo lahat para luminis ang kaluluwa mo. Okay? O, sige, bye. Yung ex muna, di ba? Hindi, wait lang, may pagagawa ko sa inyo. Eh, sige, ex nyo. Hindi, huwag muna, kasi hindi ko makikita na buhang inang to eh. Teka na, wala tuloy, parang hangin. O, sige, mawawala naman itong live chat na to, be, pag ano to eh. Pag nag-end. O, sige, nag-ora, patayin niya. Ex nga, di ba? Oo. Ex nga. Teka, tawagan ko to si Mama Marie. Okay. Na-ex mo na? Hindi pa. Hello, anak! Ato, naka-live ako pa, ha? Kausap kita. Baka mamura mo ko. Nilalagdat ako ngayon. Ikaw, uminom ka na ng gamot, nak. Opo. Okay, ano ba to? Nagsabi pinatatawag mo daw ako. O ano lang yun, hindi totoo. Pinatatawag kita. Ay, kumilag-comment. Ayan, mag-hi ka. Ay. Saan? Ayan. O, sige, tawag na lang ako mamaya sa'yo. Maliligyo na, may appointment ako na 5. I love you. Okay, bye-bye. Okay na po. Wala pala yan. Okay, God bless you. Bye-bye. Stop streaming nga, ano, diba? Oo. Tapos save. Masisave naman yan.